Kinuha ko nga itong van kanina. Bali sinusubukan ko. Tapos kinargaan ko na rin 1,000. Goods niya. Mga 1.5 siguro puno nito. Kasi dati pinultang ko na ito eh. Puro 54 liters yung puno. Kaya subukan ko muna. Tapos sinama ko to. Kunin ko yung motor kasi nandun yung motor ko sa Biodan. Mamaya papahugasan ko to, papabacuum. Washing sabay vacuum. Try natin yung takbo. Kung hindi na magpalya. Maganda na rin yung tunog. Hindi na gaano maingay. Kasi wala nang singaw yung tambutso. Padaib ko sa kanila yung motor ko. Tara. Hey kuya, salamat kuya. Thank you. Mamaya pa paugasan ko rin yung tapakin ko. Ay, grabe dumi na. Tapos lagyan ko nga ito ng kumot. Yan, dito na ako sa bahay. Umuwi muna ako kasi magluluto muna ako ng ulam. Bumili ko ng galunggong. Yan. Ito, ilalagain ko. Ha? Sige na. Ilalagain ko, tag-isa kami. Sa akin, kay Ami, sa anak ko, kay Papa, sa pamangkin niya. Tapos ito naman, piprituhin para mamayang gabi sa amin, tag-iisa. Piprituhin tapos sarsyaduhin ko yun mamayang gabi. Punta muna ako sa tita niya, iingi muna ako ng talbos ng kamote. Libre na. Lagay ko dun sa isda. Yan ang diskarte dito sa probinsya. Nandito na sa bahay, ma. Ugasan mo muna yung ulit, pwede na yan.
Kahingit. May, ano na kasi ngayon yung ano, mga sangkap. Ito nga, konti lang, nagkahalaga na kagad ng 40. 40. Ano yung nagpamahal dyan? Iwan ko. Wala. Lang yan. Kailangan natin ito. Kalamansi. Ayan, so ito. Mamaya. Ayan, diskarte lang. Tipid sa ulam, pero busog. Masarap yan. Ganun lang naman yung mga tirada. Tingi ng gulay. Ma. Importante lang naman yan. Sustansya. Ma. Parang umuutos ako. Ako gumagawa. Bakit hinugasan mo agad? Hugasan mo na. Hindi ako ibig sa isang yan. Sige na. Takpang mo. At i-prepare ko tong mga sangkap. Ito yung tubig na. Pinasalang ko na kasi sa... Sige na. Magandang tanghali guys. Habang nagluluto si Paring Jason ng mga isang gigit. Galunggong, prito, sinabawan. At kukunin ko rin yung mag-harvest tayo. Yung tinalim mo nung Yung kung naaalala nyo, di ba, bumili ko ng talong. Tinanim sa tabi ng aming bahay. Yun, try natin kumuha. Ay, kailangan ko ng gunting! Paabot ang gunting. Wow, i-harvest natin. Madami nang pinagdaanan yung talong natin. Tatry natin kumuha. Kung ilan yung ma-harvest natin. Pasensya na sa itsura ko. Oh my God. Uy, bakit anyari sa talong? Bulok na siya. Nalamog ba? Bakit ganito yung itsura nito? Pwede pa ba yan? Ha? O yun. Ano siya? Nabagyuhan. Dami pinagdaanan yung talong na yun eh. Natumba. May mga dinabuhay dyan. Asan pa ba? Ito? Dalawa. Dalawang piraso lang yung talong. Ay! Ay, meron pa isa. Ay, bakit sira na yung isa? Wala na ba? Meron pa. At yun, ang nakuha natin is 3 lang. 3, bulok pa. Hindi, kasi nung umalis kami, napabayaan na siya. Tapos bumagyo, nag-basketball. Yung basketball pa naman doon tumatayo yung mga nanonood. Kaya, try ko, kung hindi lang sana yan nababaha, bala ko dyan magtanim talaga ng talong. Kaso, yung talong kasi hindi pwede masyado, madaming tubig. Kaya yun. Tinry ko lang. Pero pag may bakod na yan, hindi yan ganito ang mangyayari. Ha? Di ba nga pinagtukanan ng manok? Pinutol mo na yun. Umalis kasi tayo eh. Yung Tingnan mo. pinagtukanan ng manok. Ayan. Napagtapakan. Walang babasit. Kaya sa susunod, aayusin natin yung tanim. Kasi umalis kasi tayo. Yung prito mga mamayang gabi. Tapos ito, lalagyan nyo ng tagisang kamote. Ayun. Hanggang gabi na sa halagang Alin? Yung lahat 150. yung isda. 150, 190 lahat. 190 lahat kasama na yung mga Mm. sibuyas. Oh. Di ba 190? Halos Yan, 200. pinagpa-practice ko na siya para sa paggawa na yung channel niya. Malikot yung camera. Kasi sasakit yung ulo ng manunood ng mga maedad-edad mo. Wala, lahat bata ang nanonood sa atin. Yan. Oh, hindi naman umabot sa 200 ang ating meal for today. Pero try natin mamaya kung baka isarsyado kasi yung diba? Masarap isarsyado. Oo. Magmas ka ma. Naamoy ko yung Luto na. Para na mamaya. Patayin na rin natin. At kumukulo na siya. Lagyan na rin natin yung
isda. Ayan. Tapos kasi saglit lang naman maluto yan. Yung ano na yan, isda na yan. Hindi siya pwedeng malusaw. Bigyan na rin natin yung mga gulay. Yung talong, ganda pati nung talong ma. Wala siyang uod. Sayang, hindi nang masyadong naalagaan kasi. Hindi, Bumagyo bilhin kasi. na abono. Ano pa ba yan? Abonohan. Dapat kasi may bako din Tapos ito, gulay. Natatakot ako dun sa ano, yung abono, baka kainin ng mga Hindi yan, hindi naman nakakamatay sa ano. Yung abono na yan, sa manok. Hindi naman lasa yun. Sayang, walang sili. Mayroon pa, nilagyan ko na. Bumili ka ng madaming ano, Diyan sili, lang. tapos igigisa natin. Nilagyan ko na ng sili. Mayroon pala. Igigisa natin. Pagkulo ulit, maluto lang yung gulay bahagya. Lalagay ko na yung ano, pang-asim. Perfect talaga yung sinabawa. Diba? Hingi lang yung iba. Tapos iba tanim. Kaya kailangan natin magtanim-tanim. Nahudlot yung pangarap namin na yung nabili naming lupa na ano, maglagay kami ng kubo tapos magdagabin-gabin, nahudlot. Pero malay mo, may matira pa rin sa pera kasi yung pera nasa ATM pa rin. Malay natin, may mga sahod pa naman tayong Try muna natin sa ano yun, sa business muna. Hindi pa kasi ako nakakagalaw. Pero ayan nyo. At babalik ako pag natapos ko na yung mga importanteng ano yun ko muna. Kasi may bisita kami darating dito ngayong December. Mga kapatid niya saka sila biyanan. Kaya kailangan ko rin gumalaw-galaw dito sa bahay. Kasi wala namang ibang gagalaw dito kundi ako. Si biyanan na lalaki, hindi naman makagawa kasi may stroke. Si Ami, di naman makagawa. Wala nang iba. Ako lang. Ikaw lang Mga pala. kapatid niya nasa Maynila. Kaya wala talaga. Kung baga yung trabaho dito ay ano, cargo ko sa dito yung mga gagawin, maglilinis-linis para ano naman. Kaya pag dating nila dito, yung sasakyan pinaayos ko na. Pag okay na, balik na ako doon. Bibihira lang naman sila umuwi. Oo, bira lang naman. Siyempre, bisita natin yan. Tapos pag nandito sila, di rin ako makatatrabaho. Siyempre, pagluluto natin sila ng mga hindi nila natitikman. Hindi nila natitikman sa Maynila, picadillo, o gulay. Adobo sa gata, Oo. nanito Ganun na lang. manok. Ayan, medyo paluto na yung talong. Pakulayin muna natin yung ano. Sarap sana niya. Diba? Takpan mo. Ay, wag na. The final touch. Malinis naman yung ano nito. Para ano yung Yan pa isa yan sa gusto kong itanim, kalamansi. Yung sili natin hindi ko natanim. Umalis kasi tayo. okay na. Takpan. Okay na to. Sarap ng ulo. Sili. Sige, okay. Yan ang hanang kukunin ko eh, kaya di ko pa yung ano eh. Yung ano pa, ulam eh. Ano yan na? Ulo nga lang sa Ano? bonus na lang yung isda. Wait lang. Yan nga, gulay, ulam mo. Nak, umayos na nak ng upo. Patay ako. Kung napatay ko pa. Kami sa upo. Bibigyan naman ng ano. Ano to? Bibiyo lang mo, bibiyo. Bibiyo. Ito kay Papa. Kanin tsaka ulam na. Dadalhin ko sa labas. Kaya, Jason. Ay, sorry. Bibiyo lang mo, bibiyo. Bibiyo.
Kain po tayo. Thanks God sa pagkain na binibigay mo sa aming araw-araw. Thank you. Thank you, Lord. Kain tayo. Nak, kaya na. Mamaya na yung assignment mo. Ito may sili mo. Santa tell me, Tatlong sili. Yun yung isda mo ayaw yung makuha. Ayan po, tapos na kaming kumain. Tatid ko muna yung anak ko dun sa school. So itong Ingo. Ingo Marquez. At yun. Let's go na kami. Papunta ng school. Ayan po, good afternoon mga kaparing Jason. At yun, time check natin 1:56. Punta kami ni amin ng Nabua. Magano kami magpapalinis nitong sasakyan. Papawasingan. Tapos papabakyum sa loob para matanggal yung amoy kulob dyan sa loob. Tapos magbabayad na rin kami ng kuryente, ng bill. Kinuha ko na-upload yung para ma-try din tong sasakyan na pinaayos kung okay na talaga siya. Para pag hindi pa okay, may balik siya dun sa mapaayos ulit, ipatingin. Ilang minutes? Ready to watch. Magano pa yan? Checking. Let's go na. Hello guys. Bakit di natatouch Alin? screen? Malapit kami sa pawasingan. Kansay. Car wash. Dito pag kumaliwa ka, papunta ka na Rica, Malatan. Dito papunta ang Nabua, Manila. Walang ulan. Ano, walang para tayo. So loud as the hours pass, we're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be. Matanggal naman yung mga dami. Ako tayo vacuum. 300 lang. Karwas saka vacuum. Pati ilalim. Para gumanda naman tingnan. Palinisan. Grabe natin ano? Grabe natin. Grabe na yung dun. Patong-patong na. Sulit yung 300 niya.
bibili rin ako ng vacuum. Vacuum saka yung pang car wash. Pag makaluwag-luwag na. Bubong. Grabe yung 300 yung bayad, gagawin ko ng 400 para sulit naman yung para sulit yung gawa nila. Malinis na. Kaya bayad ka. May 400 na. Para biyahe na kami puntang Nabua.
diretso natin. Sa estado ko ito nakakuha. Ay, yung bata. Ah? Dapat pala, gumurahin na tayo dun sa LCC. Lakad na lang papunta rin. Andyan si Ami sa ano, Casorico. Yan, yung babayan. Dito muna sa gilid. Hazard muna. Ang ganda sana pumunta dun sa Iriga. Magtanong kung nadaan sila ng para matanggal tong kulog. Yung amoy kulog dito sa loob. Malinis na oh. Tapos laban ko to. May na-order siguro to. Yung sapin. Bilis. Mas Ami. Dali, dali. Makahabol tayo sa pag-go. Ha? Go. Sa? Punta kami ng Iriga. Canvas ko yung compressor nito kung magkano bayad. Meron. May nagsabi kasi sa akin na ano, na may nag-ayos daw dito ng compressor. Try natin. Saka yung kulob. Gusto kong malaman kung magkano rin bayad. Saka may kulob. 12,000 na. Naga, ano yun? Bago. Oo, siyempre. Wala pa tayo pambili ng bago eh. Ano? Papaayos ko lang muna. Kung kayang ayusin. Tapos libo din ang magagastos. Ang problema sa'yo, inuunahan mo ka. Kaya nga magtatanong muna eh. Tapos may karawas dito. Yan, karawas. Tatanungin natin kung matatanggal nila yung amoy kulog. Yun na tayo. Balikan natin. Baka battery. Nalikot tayo. Nagtanong ako. Oh, Mustang kan. EDB. Yan ako nag-canvas. No? Yan ako nag-canvas. 180. Parang nun. 180. Yung EDB din. Saka na yan. Pa-check natin yung ano, compressor. Baka daw belt lang eh. Sana maluwag lang. Nawawala naman kagit-kit eh. Pero chinek niya, may problema talaga. Yung Compressor. sabi dun, sira. Sabi dito, kasi kung sira ka talaga yan, di mawawala. Pero kaya chichik nila. Tigas.
Kita mo kuya? Hmm? Kasi biglang nawawala din eh. Ngayon nga wala na eh. Sabi niya, oh, pacheck. Mahal pa naman, nag-canvas ako ng ano, presyo. Lawan mo. Kasi ito kuya, tanong ko lang kuya. Dito. Dito ba? Dito pala sa dalam mo. Sige, panda rin. Dito kasi may singaw. Wala nang problema yan. Kaya tinatakpan. Ako yangin. Pero dito sa taas mo lang. Meron. Sus kasi yan. Ano lang yan, yung natin sa sigang. Hindi na nailagay. Pwede mo tapalan yan. May pantapon dito. Kunti lang, aerobic lang naman yan. Yan lang naman yan. Mas maganda rin mo, patapalan ka na yan. Patapalan ka na po. Wala sir. Try daw. May panlagay kayo dyan ng ganito? Para di sumisingaw yung init ng makina? Wala. Binibenta? Ba? Bibili tas ilalagay nyo. Init kasi. Kasi parang pakiramdam ko yung singaw ng makina niya. Init. Ayan o, kasi sira-sira. Sana nga, ano lang. Ilan o? Pag mo nangadar mo, Oo, nung dati. Mas biglang pagkaginit kasi yung ano yan, yung sale, wala na yun. wala na. Pero ihina talaga yung lamig niya kasi yung compressor, hindi na nakapatang ng tao. Oo. Wala na, wala. Wala ko na, bearing lang. Kahit sinikuha nila yun yan, ano. Yung bearing, okay naman. Pagka may ingay yung bearing niya, pagtunog niya, baka yung Oo. bearing. Pero pag yung nakabit Wait lang. Parang sobrang, pakinggan mo ano, makina, parang sobrang pugong naman. Normal lang ba yan? Magtatanong si parang Jason. Alisin daw yung kulay. Pero ang gusto ko dito yung tinted na ano eh, palitan eh. Para kahit bumiyahing tanghali, medyo masangga naman yung init. Kasi napakainit, lalo na dito sa unahan nito. Wala siyang tinted. Napakainit.
nag-canvas pa lang naman. Para naman sa'yo yan, hindi naman para sa akin, para yung kulob, yung hindi mo kasi Ang magastos. 3.5. Pero babango yan. Babalik yung kala mo yan, ano. Ano lang naman yun, canvas. Kasi amoy kulob talaga, lalo pag binuha yung aircon niya. Pero di pa naman ngayon. Di ko pa naman ito kung nagtanong para may idea. 3.5. Maghapon lang, whole day. Yung napagtanungan ko naman, nagsabi, baka raw 2 araw kasi babaklasin nga yung mga upuan. Pero sabi nila, whole day lang. Pero pag alimbawa may makaawag-awag, pwede yun. At least may idea tayo. Yung anak ko kapag binubuhay yung aircon, na nahihilo siya ng amoy, nalulula. Kaya sabi ko, Ganon din yun kung hindi mo alam yung pabango nito. kasi gusto ko paano kasi kawawa naman. Kasi ganun din, kami rin gumagamit ito eh. Napabalik na kami ng LCC at bibili kami nung pinapabili nung kapatid na, si Bayaw. Kasi nung nakaraan, nung 5 birthday ni Papa, nagpadala siya si Bayaw ng 1,000. Sabi na bumili raw ng konting panganda kay Papa. Kaya ibiyanan yung lalaki doon na yung paralyzed. Natagpo na na maulan, di ba maulan, di kayo makalis-alis. Kaya ngayon, sinusubukan ko tong sasakyan. Sabi ko kay Ami, tara gumala tayo tapos ibili na natin kasi anong pitsa na ngayon? 11 na, kasing ko ba yung birthday? Bibili na lang kami ng yung luto na. Ay, paano tayo punta tayo sa LCC? Dapat nga pala dumiretso na yung bilao na lang eh. Wala namang nabibili dito rush hour. Bala ko sana magluto na lang ako. Sabi ko kaya magluto ako 1 kilo. Ayaw ni Ami. Sobrang daming ginagawa kasi. Balikat siya lagi ni Paul. Parang walang bakante yung garahe. O palabas to. Yung garahe. Sabi yung entrance hindi nakaka-park. Natanaro ako pag umilanaro ako. At bibili ng cake si Ami para sa papa niya, kay Papa. Ano yung alin dyan? Ano mo? Ba't? Dito na lang. Magkano daw yan? Paano? Ano? To?
Alam mo ni Papa na ano? Hindi. Ayun, di ba? Ako na magbukas. Para baka. May barya ka pa? Sa parking? Saan ba? Dito na lang? Hindi na matutumba yan. Alas 5, sakto. Wang-wang. Labas sa mga estudyante. Ano pala sa Alas 5 yan. Dapat nga alas 6, ba't kaya alas 5? Ako alas 6 na. Alas 5. 5 puto. Grabe yung acid ko talaga. Grabe yung acid mo siya. Yan, nalala na kung nila nakagabi ko. Ano yun? The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay on forever. We'll never have regret. Yan, may pasayro ako sa labas. Puno. Nakapasayro. Sabi tayo na patay. Yan. Sa Taguiti? Ah. Shortcut na kita. Painante si Ami. Ano na? Teka pa. Makawit ka mo ito na. Mga nag-Christmas party pala to, walang masakyan. Makawit. Sige na, bayan na, bayan na. Huwag na. Paa. Amo pa, unahin mo na.
Kuya Arnel eh. Kada kanto ko alam Kada ang gulo ko alam na picture. Nawala sa ay, napapit mo mabasa. Wala. Bayan na. Amoy! Uy, malingis ako yun. Ha? Di nga na magpadla. Ha? Ang Kuya Arnel oh. Ano? Panood ma. Bye. Ayaw mo. Dito na kami. Sadi naman ako. Dito na Salamat ako. ako pagpalunan. Sige. Ah. Thank you. Sige, salamat Panay. Thank you. At yun, kakarating lang namin. Lagay ko muna sa ref yung price. Wait lang. Pati yung cake nilagay ko muna sa ref. Tapos yes, ano? Usap na kape. Anong kape? Wapelo. Wapelo. At saka usap na kape. Wait lang. Ay, sakto. Ako yung Jollibee, pero ano, itatago ko muna siya para mamaya, pag okay na yung sinaing, is ox na. Tago. Itatago ko muna siya at sana wag lang gamin. Yun na siya. At sana wag lang gamin. So yun nga. Yun si parang Jason, natatry namin yung reaction nila kung magugulat sila sa food. Yun na siya. Yun sa top. Mamaya, ito. Parang hindi kayo happy. Happy ba? Hindi. Bida ang saya. Dugur, Hansel, hap. Mom. Oh my God. Handahin kay Lolo si Lolo yung birthday yan ni Lolo. Birthday si Lolo yan. One. Ano mo si Papa Ma? Sabihin mo na. Pabad mo na kanya. Pakita mo na. Ano po na to? Pabad mo na kanya. Mo na nga nagtigad. Bibi, bit-bitin mo, Bibi. Happy yan. Upa. Pero sa handa mo. Kauri. Kauri ka di handa. Lolo. Oh. Happy birthday, Lolo. Kauri ka di handa. Ku birthday mo. Kauri. Late na late. Umay na tamag ka na kita loob na.
Late na daw. Dali na, kakain na tayo. Akala ko kaka-wash lang tayo. Car wash with Jollibee surprise. Akala ko hindi ba kayo balik? Ma? Iyak mo. Ma, Mag-wash na ng kamay.